Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po sa aking YouTube channel. Dito na po ako nag-intro sa aking kwarto. Kahit medyo makikita nyo marami nagsampay na mga damit kasi naman po tayong tinatago. So tuloy na po tayo. I-shoutout muna po tayo sa mga sumusunod. Shoutout kay Ronald Maderaso ng Team Stay Legazpi. Pre, shoutout sa iyo. Magandang araw, magandang umaga, kung anong oras mo mapapanood ang video ito. Maraming salamat sa iyo sa suporta mo sa aking channel. So shoutout po sa mga solid supporter natin dyan, yung Malabanan family sa Quezon City, mga kapatid ko po dyan, Dolores Malabanan, si Hermie Malabanan, ito po mga kapatid niya. Shoutout po sa kanilang lahat. So Estela Union po, shoutout. Batots Vlog Official, Pinoy Spin Channel, Bon Byron, yung kaibigan kong vlogger at taga Iba Isiha, Kalingap Edward T. So bro, shout out sa iyo at maraming salamat din sa mga tulong mo sa aking channel. Tumbas Buhay Vlog, maraming salamat bro sa mga tulong mo. Tani Tolentino, lalong sa iyo Ma'am Tani, maraming salamat sa tulong mo sa channel ko. Napakalaking bagay na ginawa para sa akin. So maraming salamat. Ada Ilocana Girl, Don Eduardo Jr. So maraming salamat bro sa pag-welcome ulit sa iyong love team. Tata Labs, maraming salamat. At siyempre sa aking pamilya, Kalosa family ng Karanglan Nueva Ecija, ay mga taga Candelaria Quezon, shout out. Saka ating mga solid supporter natin dyan sa Indonesia, maraming salamat. Thank you for all support to my channel, Indonesian vlogger, maraming salamat. So sa aking anak nga pala kay Crazy1, kahit hindi mo pinagpatuloy yung channel mo, shoutout sa iyo anak. Ang vlog ngayon sa araw na ito ay pupunta po tayo ng Legazpi Albay. So makikita po natin yung mga magandang tanawin dyan sa Legazpi. So enjoy na po kayo, sana magustuhan nyo ang video ito at inihanda ko para sa inyo. Maraming salamat at sa pagsuporta sa aking channel. So pasensya na kayo hindi pa tayo nakaprepare, so nag-intro na ako. So maraming salamat guys, support lang. Maraming salamat ulit. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Kill lies, I'll do what I want. Kaya may pain din po yun? Ano yan? Yung parang kapitas. Ano lang yung parang... Artificial na pain. Ito. Ito yung sariwa. Wow! Wowie! Wow! Bagong huli.
like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts, but something deep inside